Hi mga kangiwat! Welcome to M's Vlog! So ayan mga kangiwat, before we start, mag-shoutout muna tayo. Shoutout muna sa mga cashiers natin dyan sa SM Store Kawayan. So shoutout sa lahat. Hindi ko kasi maisa-isa yung mga pangalan nila sa lahat ng mga kangiwat natin dyan. Shoutout sa inyo. Then, thank you sa subaybay sa lahat ng vlog ko. So, thank you so much mga kangiwat. So, ayan na, shoutout ko na kayo. Especially kay Kwan, kay Arjen. Basta kasi kay Lata. So, shoutout sa iyo kapatid. Don't forget to like, share, subscribe sa aking YouTube channel. Ang gagawin natin ngayon, so, ililipat natin siya. Ito, yung ZZ plant natin na pinopagate natin. So, ito siya. Dahon to ng ZZ plant. Ito siya. Dahon siya ng ZZ plant and then i-arrange na natin siya dito sa dito natin siya i-arrange. So, soil na po siya. I-arrange na natin siya dito sa may isang pot para gawin natin siyang centerpiece. So, before we start, ang daming before we start. So, before we start, ayan, shout out pa pala sa mga sales clerk po namin dyan sa SM Store. Don't forget to like, share, subscribe para ma-notify lahat ng mga plantitos at saka plantitas natin. So, let's start. So, ayan mga kangiwat. So, ilalagay na natin siya dito sa may soil natin. So, ito siya. So, ito siya. Ayan. Yung saipa. So, itatanim lang siya natin dito sa isang pot. I-arrange lang natin siya.